Also na ang gaganaping Regionals Festival of Talents o RFOT 2025 na pangungunahan ng Schools Division Office Dagupan bilang host division ngayong taon. Inilatag na ang iba't ibang mga aktibidad na magsisimula ngayong araw hanggang bukas February 12. Kinabibilangan nito ng bahilis sa kalye, siniliksik, pintahusay, folk dance, direko ganap mo, likawitan, histopop, readathon, 5-minute pecha-kucha, SPFL Lingo Stars, story interpretation and braille reading, lika-kwento, tahirawan, video kasiya, musibaka, number race, ag-amazing at marami pang iba. Layo ng naturang aktibidad na maipakita at maipagmalaki ang husay at galing ng mga estudyante sa iba't ibang larangang pansining maging ang pagpapamalas ng mga kapasidad at abilidad upang mas mahubog ito tungo sa kaunlaran ng mga mag-aaral. Lalahukan ito ng mga delegado mula sa 14 na SDO sa buong Rehiyon 1. Samantala, isubay ng RFOT ang pagsasagawa rin ng Regional Schools Press Conference o RSPC 2025 na dadalawan naman ng mga nagwaging campus journalist mula sa nagdaang Division Schools Press Conference o DSPC. Mula rito sa IFM Dagupan at si Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.